Okay, so today magluluto naman tayo ng Mapo Tofu and gagawin natin itong fusion ng Korean and Japanese and Filipino style. Okay? So kung gusto niyo matutunan to, stay tuned lang kayo. This is Chef Ricky, your Pinoy Chef. Let's go! Okay, so ready natin ang ating mga ingredients. Gagamit tayo dito ng Korean pepper paste at red Japanese miso. Gagamit din tayo ng soft tofu at gagamit din tayo ng eggplant. Also, green bell pepper. Meron din tayong onion and garlic. At ang ating main ingredients, which is the ground pork, mga half kilo ang gagamitin natin. And salt and pepper. At syempre, mirin. Now, ang una natin gagawin is hihiwain natin ng mga gulay. Hihiwain natin ng talong na pa-triangle. Also, yung green bell pepper, pa-triangle din natin siyang hihiwain. So, ganito lang ang style nito. Now, yung ating soft tofu naman, hihiwain natin siya ng cube. Now, ingatan lang natin hindi maduro ng soft tofu para maganda pa siya mamaya pag isinihog na natin. Now, i-mince lang natin ang ating garlic. So, iwain lang natin siya ng manipis. And of course, ang ating sibuyas. I-slice lang natin to. And after that, start tayo magluto. So, i-deep fry natin ang ating eggplant. So, hindi naman natin to masyadong lutuin. Kailangan lang mag-brown lang siya ng konti. Then, pwede na siya. After ng eggplant, i-deep fry din natin ang ating green bell pepper. So, ganun din. Iba-brown lang natin siya ng konti. Hindi naman kailangan sunog-sunog. So, after ma-deep fry natin ang eggplant at ang green bell pepper, ilagay natin siya sa isang bowl na mayroong tissue para matanggal pa yung mga excess oil nito at hindi maging oily yung ating lulutuin. After that, pwede na tayo mag-start magluto. So, unahin natin ang sibuyas. Igigisa natin ang sibuyas hanggang sa maging translucent na ito. And isusunod natin dito ang ating garlic after maluto na ng konti ang ating sibuyas. So, now, pwede natin ilagay ang garlic. I-toasted lang natin ng konti ito. And then, pwede natin isunod ang ating ground pork. Yan. At pag medyo luto na yung ating pork, pwede natin siyang lagyan ng salt. So, lalagyan natin ito ng 2 teaspoon. And also, lalagyan din natin ito ng black ground pepper. At least 1 teaspoon of black ground pepper. Haluin lang natin itong maigi para lalo pang mag-blend ang ating mga ingredients. Now, at this point, pwede natin ilagay ang ating mirin. Maglalagay lang tayo ng at least 1 to 2 tablespoons of mirin para magkaroon ng konting tamis ang ating pork. And haluin lang natin itong maigi bago natin ilagay ang ating red miso. Now, importante hinahalo natin maigi ito para hindi masunog yung ating pork. At also, malakas ang ating apoy na ginagamit. Kaya kailangan natin itong haluin mabuti para hindi dumikit ang ating mga ingredients sa ating kawali. Pag ready na, pwede natin ilagay ang ating miso. So, unahin natin ilagay ang red miso. So, at least 3 to 4 tablespoons. And ilalagay na rin natin ang ating Korean pepper paste. At least 2 tablespoons naman ang ating gagamitin dito. Now, pagkalagay nito, haluin lang nating maigi. At kung kailangan lagyan ng tubig, lagyan natin at least
half cup of water. Now, hindi naman natin kailangan itong magsabaw masyado. So, kailangan lang para siyang magkakaroon ng sauce. Pero nasa iyo kung gusto mong masabaw, at least 1 cup of water will be okay for this. Malasang malasa pa rin siya dahil yung red miso natin is sobrang lasa niya. Kapag okay na at nag-blend ng lahat, ilagay na natin ang ating soft tofu. And at this point, hindi na natin ito masyadong haluin. Ilagay na rin natin ang ating mga gulay. At haluin lang natin ito ng dahan-dahan para hindi madurog ang ating soft tofu. And after that, pwede na natin itong serve. Okay, so ganun lang ang paggawa ng Mapo Tofu. I hope meron kayong natutunan sa ginawa kong pagluluto. And kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Okay? So until then, bye for now. Kain muna tayo. Oh, napakasarap.